guys, ito yung ating mirror. Lalagyan natin siya ng pinaka-frame. Actually, may frame na siya. Kaya lang lalagyan natin ng parang cabinet. Kano ko ba siya? Nabili ko siya. Ito, nabili ko siya 136. 136. Mas lalo natin pagagandahin. So guys, please continue watching.
Guys, para lumito yung pagka-heart niya, sustain natin yung gilid ng medyo light para lumitaw yung kanyang pagka-heart. Guys, ginawa kong kulay ng pintura niya chocolate brown para bukas yung tick sa atong heart niya. I-stain ko ng gilid para makita yung heart niya, makita yung heart. Guys, aking ginawa wall hanging mirror cabinet. Mayroon ko lang sa na rail mini cabinet. Actually, kahit isang living room. You can place it in a living room. From that monster. There. Come. Key. Okay guys, kung prepresyohan ko siya ng 500, mahal ko siya, mura. Tatawad pa kayo? Siyempre, tatawad kayo. Ito na. Ito kayo. Tatawad po, pari mo. Tatawad, siyempre. Tatawad at tatawad. And guys, please comment down below kung mahal ba ito sa 500, kung presyo ako sa 500, mahal ba ito sa 500, meron ba o lower or higher, bibili mo ba siya sa 500? Guys, kung presyo ako siya ng 500 to 600, lower ba o higher? Mura ba o mahal? Please comment down below para malaman ko kung mahal ba siya sa 600 or sa 500. Ayun guys, comment lang kayo para mabalikan ko na rin kayo. At kung meron man kayong gustong ibang pagawa pa sa akin, meron kayong ibang idea na pwede ko magawa, comment lang kayo sa baba.